Under 100,000 na second-hand car. Meron pa ba niyan ngayon? Oo bro, at sa video na to, ililista natin ang 10 second-hand cars under 100,000 pesos sa Pilipinas. Simulan natin yan sa number 10, 1999 Suzuki Alto. Kung gusto mo lang ng practical na sasakyan na nag-iikot sa city o matatraffic na lugar, itong second-hand Alto ang bagay sa'yo. Ang Suzuki Alto ay may 657cc F6A 3-cylinder engine. Maliit lang ang makina pero sakto lang para sa gaan ng sasakyan na may timbang na estimated 650 kilo. Ang makina ay kaya maglabas ng 39 horsepower at may torque na 53 Nm. Ang top speed ng Alto ay nasa 120 to 130 km per hour. Hindi ito pangkarerahan pero matipid sa city driving. Ang fuel consumption nito ay nasa 18 to 20 km per liter at depende sa driving conditions. Matipid na para sa isang lumang compact car. Ang Alto ay isang sasakyan na hindi lamang kilala sa Japan kundi pati na rin sa Pilipinas, lalo na noong early 2000s. Unang lumabas noong 1979 sa Japan bilang isang K-car, maliit, magaan at abot kayang sasakyan na saktong-sakto para sa mga commuters. Ang 1999 model ay bahagi sa ika-6 na henerasyon nito. Ang Alto ay isa sa mga unang K-cars na nag-maximize ng allowed engine size at dimensions para sa tax benefits ng Japan. Sumikat naman ito sa Pilipinas dahil compact ang size, naiiwasan ng hassle ng pagparking at pagsingit sa masisikip na lugar. Isa din sa mga rason kung bakit patok ang Suzuki Alto 1999 ay ang pagiging available ng mga pyesa. Pero lagi naman nating paalala na mag-iingat pa din sa pagbili ng mga second-hand cars kagaya nito at mainam na magsama ng trusted mechanic sa meetup. Nagpapainit pa lang tayo mga sir at yung mga susunod na sasakyan sa listahan natin mas matitindi. Magkano nga ba ang Alto ngayon? Estimated 100 to 120,000 pesos lang makakabili ka na ng second-hand Suzuki Alto. Number 9, Ford Lynx. Under 100,000 pesos, naka-Ford ka na. Okay, di ba? Stylish na lumang Ford car itong Lynx at mura na lang din ngayon. Ang Ford Lynx ay unang nilabas noong 1999. Ang 2002 model ay bahagi ng pangalawang henerasyon ng Lynx at may ilang pagbabago at enhancements mula sa naunang modelo. Isang popular na choice ito noon ng mga young professionals dahil sa kombinasyon ng space, comfort at prestige. Sa ilalim ng hood ng Ford Lynx ay may dalawang engine options. Ang 1.6 liter inline-4 engine at ang 1.8 liter na makina. Ang 1.6 liter engine ay may lakas na 100 horsepower at torque na 140 Nm, habang ang 1.8 liter version ay naglalabas ng 120 horsepower at torque na 160 Nm. Ilan sa mga innovation ng Ford Lynx ay ang dual airbags, anti-lock braking system at power windows, bagay na hindi basta-basta makikita sa mga compact cars noon. Sa estimated price na 70 to 100,000 pesos lang, makakabili ka na ng second-hand 2002 Ford Lynx. Number 8, 1998 Mazda 323. Hindi na masyadong affordable ang mga kotse ng Mazda ngayon. Napapansin nyo ba? Pero isa ang Mazda 323 sa mga pampamilyang sedan. Ang Mazda 323 ay unang nilabas noong 1977 at naging isa ito sa mga flagship models ng Mazda. Ang 1998 model ay bahagi ng ika-14 na henerasyon ng Mazda 323 at ito ay naging popular sa buong mundo, kasama na ang Pilipinas. Ang Mazda 323 ay kilala sa balance ng performance at fuel efficiency. Sa ilalim ng hood makikita ang 1.6 liter inline-4 engine na may kakayahang maglabas ng 105 horsepower at 140 Nm ng torque. Para sa isang compact car, ito ay sapat na para sa mga babiyahe sa city at long drives. Ang makina nito ay kilala sa pagiging responsive at pagdating sa fuel consumption, ang modelong ito ay kaya magbigay ng 10 to 12 km per liter sa city driving at umaabot ng 14 to 16 km per liter sa highway. Noong 1998, ang Pilipinas ay nasa gitna ng ekonomiyang papaunlad pa lang at ang mga tao ay naging mas mapili na sa mga sasakyan. Sa mga commercials at advertisement, ang Mazda 323 ay pinakikilala bilang simbolo ng modern Filipino family sedan. Nagbibigay ito ng feeling na kung wala ka nito, hindi buo ang pang-araw-araw na buhay mo bilang Pilipino. Isang feature din na nagpasikat sa 323 ay ang pop-up headlights. Sa isang version na kung tawagin ay Mazda Astina 323. Ang pop-up headlights ay hindi lamang nagbibigay ng kakaibang dating, nagdadala din ng nostalgia sa mga JDM fans. Para sa mga car enthusiast, ang mga ganitong detalye ay nagpapatingkad sa personality o character ng sasakyan. Sa estimated price na 70 to 100,000 pesos lang, makakabili ka na ng second-hand 1998 Mazda 323. Number 7, Nissan Sentra Exalta 2001. Subok na matibayan noon pa man dahil alam naman natin na ginagawang taxi ang mga ito
sa sobrang tibay. Ang Nissan Sentra ay unang nilabas noong 1982 pero ang Exalta variant ay pumasok sa market ng Pilipinas noong 1998. Ang Exalta ay isang mas upscale na version ng Sentra. Mas maganda na, sandamakmak pa ang features at comfort. Sa mga taon na yan, ang Exalta ay naging isa sa mga pinakamabentang sedan sa bansa. Pagdating sa performance, ang Nissan Sentra Exalta 2001 ay merong 1.6 liter inline-4 engine na nagbibigay ng 105 horsepower at 144 Nm ng torque. Ang top speed nito ay umahapit sa humigit kumulang 180 km/h na sapat na para sa mga mahihilig sa mabibilis na sasakyan. Ang engine na ito ay kilala sa smooth na takbo at responsive ng manibela. Ang automatic transmission para sa VIP feel ng Exalta ay nagbibigay din ng convenience sa mga motorista, lalo na sa mga busy at matatraffic na syudad. Sa fuel consumption, ang Sentra Exalta ay maabot sa 10 to 12 km/L sa city driving at maaring umabot sa 14 to 16 km/L sa highway. Sa estimated price na 90 to 100,000 pesos lang ay makakabili ka na ng second-hand 2001 Nissan Sentra Exalta. Number 6, Kia Pride. Pambansang private sedan ng mga Pinoy noong 90s itong Kia Pride dahil napakamura at reliable din sa pang-araw-araw. Ang Kia Pride ay unang nilabas ng Kia Motors sa South Korea noong 1986 at ang 1991 model ng Pride ay naging popular sa maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas. Ito ay isang subcompact car na tinaguriang small car, big fun noon dahil sa kanyang magandang disenyo at abot kayang presyo. Perfect ang Kia Pride para sa mga first-time car owners. Kahit na simple lang ang design sa labas, ay enjoy naman ito i-drive. May mga modelo rin na may air conditioning, kaya't comfortable din i-maneho kahit mainit. Under the hood, meron itong 1.1 liter 4-cylinder na makina. Naglalabas ng 55 horsepower at 82 Nm ng torque. Mahalaga sa mga motorista ang fuel consumption at ang Kia Pride ay umaabot sa 12 to 15 km/L. Depende sa kondisyon ng kalsada at style ng pagmamaneho. Kaya din itong umarangkada sa bilis na 140 km/h top speed. Ang Kia Pride ay naging paboritong first car ng maraming kabataan noon. Minomodify din ngayon ang Kia Pride, pinapaganda, naglalagay ng spoiler at magagandang mags. Sa estimated price na 90 to 100,000 pesos lang ay makakabili ka na ng second-hand Kia Pride. Number 5, Nissan Zefiro. Mga boss, pang VIP na kotse baka mo. Baka ito ang second-hand car na magustuhan mo. Ito ang Nissan Zefiro, ang second-hand at 90s car na sasabay pa din ng karisma sa mga luxury car models ngayon. Executive ang datingan mo dito. Pagdating ng 1998, lumabas ang ikatlong henerasyon ng Zefiro na may mas modern na design at mas malakas na performance. Ang isang variant ng Nissan Zefiro ay pinapatakbo ng 2.0 liter V6 engine na kaya magbigay ng 140 horsepower at 180 Nm ng torque. Hindi lang elegante kung tutuusin, matipuno din ito sa ilalim ng hood. Malakas nga lang ito ng konti sa gas, sa fuel consumption na 8 to 10 km/L. Depende sa driving style at kondisyon ng kalsada. Luging-lugi rin sa mga traffic heavy na lugar. Pero ang sabi na lang nila, hindi yan sa miles per liter, kundi sa miles per liter. Halimaw din naman ang bilis sa 180 km/h top speed. Maraming celebrities din sa Pilipinas ang gumagamit ng Nissan Zefiro noong 90s, kaya't naging simbolo din ito ng status at prestige. Ang Zefiro ay madalas na ginagamit sa mga road trip dahil sa comfort at malawak na space sa loob. Sa estimated price na 100,000 pesos pataas, ay makakabili ka na ng second-hand 1998 Nissan Zefiro. Number 4, Mitsubishi Lancer Pizza. Lancer Pizza ang tawag dahil sa hugis pizza na taillights. Isa din sa pinakamagandang race-inspired unit ng Mitsubishi noon, itong Lancer. Naging isa ito sa mga pinakasikat na modelo ng kumpanya at noong 1998, lumabas ang 5th generation ng Lancer, na kilala bilang Mitsubishi Lancer CS o Pizza Pie kung tawagin. Sa kapanahunan nito, ang Lancer ay naging paboritong kotse ng mga Pinoy, lalo na para sa mga kabataang mahihilig sa sporty at stylish na sasakyan. Pagdating sa mga specs, ang Mitsubishi Lancer 1998 ay may 1.6 liter inline-4 engine na kaya magbigay ng 113 horsepower at 140 Nm ng torque. Kapares nito ang 5-speed manual o 4-speed automatic transmission. Sa fuel consumption, umaabot ito ng 10 to 12 km/L sa city at 14 to 16 km/L sa highway. Kayang-kaya naman itong umarangkada ng sagad
hanggang sa 180 km/h top speed. Sa estimated price na 80 to 100,000 pesos ay makakabili ka na ng second-hand Mitsubishi Lancer Pizza. Number 3, 1995 Honda Accord. Isa na namang VIP at yayamanin look na sasakyan with racing feels galing sa Honda. Ang Honda Accord ay unang nilabas noong 1976 at naging isa sa mga pinakasikat na pangalan sa lineup ng Honda. Sa pagdating ng 1995, lumabas ang 5th generation ng Accord na kilala sa sporty at luxurious na design. Pagdating sa specs, ang Honda Accord 1995 ay may 2.2 liter inline 4 engine na nagbibigay ng 130 horsepower at 195 Nm ng torque, kapares ng 5-speed manual o 4-speed automatic transmission. Umaabot ito sa 10 to 12 km per liter sa city at 14 to 16 km per liter naman sa highway. Sa bilis, ang Accord ay kayang umarangkada hanggang sa 180 km per hour na mabilis na din para sa isang executive car. Paboritong sasakyan ng mga professional noong 90s ang Honda Accord dahil sa reliability at comfort. Sa estimated price na 60 to 100,000 pesos ay makakabili ka na ng second-hand unit ng 1995 Honda Accord. Number 2, Honda Civic 1996 LXi. Para naman sa mga Honda boys, pasok sa listahan ng 90s Honda Civic na maganda pa din hanggang ngayon. 1996, dumating ang LXi variant na nagfi-feature ng mas modern design at mga makabagong technology. Ang modelong ito ay naging paborito ng mga enthusiast noon pa man. Ang Civic LXi ay may 1.6 liter inline 4 engine na kaya magbigay ng 125 horsepower at 145 Nm ng torque. Ang makina nito ay nakapares sa 5-speed manual o 4-speed automatic transmission. Umaabot ang konsumo nito ng 10 to 12 km per liter sa city driving at 14 to 16 km per liter naman sa highway. Sa estimated price na 100,000 pesos ay makakabili ka na ng second-hand unit ng Honda Civic. At bago natin na-reveal ang top spot ay comment mo naman ang paborito mong 90s car sa baba nitong video. Quick word na din mula sa ating partners. Lahat tayo gusto ng murang car insurance para sa peace of mind natin. Dahil kasama na sa bills ang car insurance at napakamahal na nito ngayon, nakahanap tayo ng affordable na solusyon. Dito papasok ang Bigatin Insurance, isa sa pinaka-affordable na insurance agency sa Pilipinas. Pwede ka mag-apply online para dito at sa murang halaga, insured na ang sasakyan mo. Less hassle dahil i-deliver nila yung mga documents mo door to door ng libre. Kung magka-aberya, sure na may sasagot sa customer service nila online. Napakadaming perks ng Bigatin Insurance. Subok na din sa industriya ang serbisyo at partner companies nila. Iwala tayo dito. Punta ka lang sa bigatininsurance.com para mag-apply. At sa top spot nandito ang number 1, Toyota Corolla. Masasabi nating hari ng reliability at practicality itong Toyota Corolla. Isa na ito sa pinakamabentang kotse ng Toyota. Isa pa sa pinakamatimbang sa puso ng mga Pinoy. Isang reliable na sasakyan ang nilabas ng Toyota noong late 80s. Mabilis ito naging paborito ng mga Pinoy dahil napahanga tayo nito sa sobrang tibay. Ito ang Toyota Corolla E90 na kilala bilang small body Corolla. Ang henerasyong ito ay ginawa mula 1987 hanggang 1991. Sa panahon kung kailan ang mga sasakyan ay nagiging mas pino at mas advanced. Sa ngayon dahil sa kalumaan ay humulas na ang tibay ng Corolla variant na ito. Kaya nga ang palagi nating sinasabi ay mag-iingat pa din sa pagbili ng mga second-hand cars gaya nito at mainam na magsama ng trusted mechanic bago tanggapin. Ang E90 ay naging game changer dahil sa mga makabagong features. Ang makina nito ay may 1.6 liter 4A GE engine na nagbibigay ng 105 horsepower at 140 Nm ng torque. Nagde-deliver to ng 10 to 12 km per liter fuel consumption. At sa estimated price na 100,000 pesos ay makakabili ka na ng second-hand unit ng Toyota Corolla small body.